So, yo guys, what's up? Ngayon, mag-unbox tayo ng nabili ko ulit na motor parts online. So, ito yung pangalawang parts na binili ko for my XRM 125. So, yung una is yung mudguard. So, may nakita na ako na na stoplight. So, kumpleto siya. Meron siyang running light, stoplight, tapos signal light, no, both left and right. So bubuksan natin, tingnan natin kung ano yung itsura niya, actual dun sa nakita natin sa sa picture online. Yun. So, eto yung nabili natin. Yan. So, eto siya. So, meron na siyang bracket. Yan o. So, yung bracket niya guys is bakal. Tapos, eto fiberglass. Yan. Matibay. Wow. Nice. Yan. Eto bakal. Yan. Bakal siya. Yan. So, bakal yung frame niya. Maganda siya. Tibay. And then, ito fiberglass. Yan. So, wala na. Ito, so meron siyang 5 wire. Yan, 5. So, kung mapapansin nyo guys, dun sa ano natin, sa mga motor natin, so 5 rin yung wire. Yan. So yung isa dito is for stop light. Then isa dito is running light. Then yung isa dito is for the signal light, left. And then isa dito is signal light, right. Yan. So hindi ko muna siya matest ngayon kasi wala akong battery. And tinignan ko lang kung okay ba siya. Kung yung nakita ko ba online is pareho dun sa mga reviews na nabasa ko. So far ito, maganda. So kompleto naman. Then walang sira. Yan. Matibay kasi bakal. Yan. So doon sa nabili ko na mudguard for my XRM, ito yung kakabit ko doon, no, for the stoplight. Kasi sa LTO kasi, 'di ba, dapat meron siyang stoplight. Eh yung ipapalit ko na modification dun sa XRM ko is wala pa, naka-undernet kasi. So ito binili ko na lang siya. So it's worth 608. 608 yung worth nito. Yan. 8 ba? Hindi. 609. Ito. 609. Yan. So, ito yung price. 609. Yan. So, yan. So, kompleto naman. And then, okay siya. So, iti-test ko na lang siya dun sa XRM kung gumagana ba to lahat. Maganda. And yung kulang na lang is to test yung mga ilaw. Yan. So pag bibili nito guys, tingnan nyo muna yung quality. Then basahin nyo yung description. And then magbasa ng mga review. Yan. So marami nito sa sa variation, maraming katulad nito. But ito yung pinakamura na nakita ko. Meron tong may mga 700 plus, may mga 800 plus. May nakita ko nito 1,000 something. Ganito din. So ito yung pinakamura na nakita ko, 609. So matagal din ako naghanap, no. So yung last ko na na-open yung yung sa
mudguard, matagal na yon. So ito, hindi naman siya kasi ako nagmamamadali na na mag-modify sa motor ko. So hanap-hanap lang, tiis-tiis lang muna. Okay? So ayan. So pag bibili online, magbasa.